Paano mag-lubricate ng clutch cable gamit lamang ang isang DIY tool? Ito na yung video na yon. So kung papansinin po ninyo yung clutching ko, medyo makunat na siya. So pagkatapos ko pihitin yung clutch, hindi na siya nagko-close talaga, kumbaga may nakikita na wire. So ang proseso magsisimula dito, basically bubuksan natin yung head, no, para makita or mas ma-expose pa natin yung kable ng clutch. Bali sa cover na ito, dalawang Allen screw yung tatanggalin natin para mabaklas natin. Pagkatanggal ng cover, itong Torx screw sa gitna tatanggalin natin. Tapos isusunod naman natin itong dalawang Phillips screws. Magkatapat ito dito sa side na ito at pati dun sa kabila. Okay, susunod na steps ay patanggal natin sa Allen na screw na ito. Tapos kung mapapansin nyo, meron Torx screw din dito ito. So tatanggalin din natin ito. Take note na itong pares ng Allen at saka Torx screw dito, meron din ganito sa kabila or sa tapat niya, no? So tatanggalin din natin, same process lang yung sa kabila. Ayan, at pag natanggal nyo na yung mga screws at lock na yon, pwede nyo nabunutin ng bahagya yung ating head para ma-expose yung clutch cable. At susunod naman nating tanggalin is itong bolt na ito. 10mm ito. At dahil sa puntong ito, medyo sumasama yung sa ilalim kasi magkabilaan na bolt ito, mga kaibigan. Kumuha na din ako ng pamaris niya na wrench, no? At pagkatapos nating tanggalin ng 10mm na bolt at screw na yon, susunod naman natin ngayon ang 12mm na lock na ito. Bali, i-align lang natin. Hindi ko sure kung kita pero dapat naka-align na itong mga screws na ito dito kasi meron yang parang open na linya kung saan natin idadaan yung clutch cable para matanggal natin. So tamang bunot-bunot lang talaga tayo at eto na, natanggal na natin yung ating clutch cable. Ayan, so kailangan din natin tanggalin itong lever na ito, clutch lever natin. So ito yung itsura niya sa side na to. So iikutin lang natin ng bahagya at din na natin ilabas yung kable. Ayan mga kaibigan, tinanggal ko na lang talaga yung headlight assembly natin para wala na talagang sagabal. At ito nga pala yung sinasabi ko na DIY na tool. Actually, straw lang ito ng isang lumang water bottle na di na ginagamit. Ayan, yung proseso napakasimple lang mga kaibigan. Ipasok na natin yung kable dito sa straw na hinati natin, no? Tapos kuha kayo ng WD-40, ang pambansang cleaner at lubricant. So dapat yung WD-40 nyo may maliit na nozzle ha, kasi yun yung ipapasok natin doon sa straw. Tapos yung straw naman, pipisilin natin habang nag-i-spray tayo nitong WD-40 para walang makatakas talaga. After mga ilang spray mga kaibigan, bunot-bunutin natin tong kable atras sa bante, ayan, para pumasok talaga yung WD-40 natin, no? Tapos maglalagay na din ako ng basahan dito sa kabilang end ng kable kasi maya-maya lang may tatagas dito na mga katas. Ayan, so kung papansin niyo, yung una talagang lalabas na likido dito is napaka madumi pa. So ulit-ulitin lang natin yung proseso, pag-spray ng WD-40, tapos bunot-bunot atras sa bante doon sa kable until umabot tayo sa punto na yung lalabas na likido dito sa kabilang end ng kable ay malinaw na or hindi na siya madumi, no? So pag malinaw na yung lumalabas na likido, ibig sabihin malinis na yung loob ng kable mo, goods na yan. So bukod sa nalinis pa natin, na-lubricate pa natin yung looban ng kable natin, no? At pagkatapos nun, yun na yun. Napakadali lang naman talaga mag-lubricate ng clutch cable natin. Minsan depende din sa motor, no? Halimbawa itong Sniper natin, medyo natatagalan lang talaga tayo sa pagbaklas ng mga cover dyan. Kasi sa clutch cable natin, dami pa nakaharang eh. Wala tayong direct access talaga dun sa mga locks.